Okay, magre-react na ako mga kalinero. Although hindi tayo kasing galing ni Leon Austria or uh, Oliver Austria para gumawa ng reaction vlog. Susubukan natin kung papasa ito sa kanyang mga mata bilang arkitekto. Ang gagawin kong reaction mga kalinero particularly doon sa Hagdana ni Sir Lloyd Cadena. Si Sir Lloyd Cadena ay isang YouTuber at sikat sa Pilipinas at uh, nagpa-extend siya ng kanyang kitchen. Personally, medyo nagtaka ako kung bakit naging tubleron yung hagdanan ni uh, Sir Lloyd. Inisip ko, wala bang ibang option para hindi maging tubleron yung kanyang uh, hagdanan. Hindi na sana ako magsasalita mga kay Ninero, para mananahimik na lang ako at hayaan ko na lang si uh, architect or si engineer na gumawa ng paraan. Kaso nga lang sa araw-araw na dumadaan mga kay parang hindi ako maka-move on lagi kong nasaisip yung hagdanan na tubleron na yan. At nagkataon na may nag-message sa akin at gumawa daw ako ng reaction vlog. At shoutout sa iyo, Calibs Family Adventure. Siya yung nag-message sa akin para gumawa daw ako ng reaction vlog. At shoutout na rin kay Magsi Valdez II, may-ari ng 3D Mugs, architectural and engineering services sa Samuanga City. At shoutout kay Christina Manuel Vlog at kasama na rin si Engineer Angie Lee Pabalan. Shoutout sa inyong lahat. Hindi ako baka move on nung sinabi niya na ang gumawa noon ay si architect at saka si engineer. Ang ginawa ko, pinanood ko yung uh, vlog ni Sir Lloyd. Baka mayroong mas malalim na dahilan kung bakit naging tubleron yung hagdanan ni Sir Lloyd. Nabasa ko yung comment section ni uh, Sir Lloyd doon sa kanyang vlog. May mga nagbigay ng kanilang suggestion, nagbigay sa kanilang solusyon. Uh, isang solusyon doon ay gawing spiral type na, na hagdanan. Kung hindi spiral, ang isa naman mag magbigay ng option is yung U-type na hagdanan. Inisip ko mga mga kay Ninyero, yung mga option na in, nabasa ko doon, yung mga solution na sa isip natin, baka naisip na din ni architect at saka ni engineer nung dinidesign nila yung hagdanan na yan. Alam naman natin na pag nagsama si uh, architect at saka si engineer, kahit imposible, gagawin posible. Sa ganitong hagdanan, gusto kong tignan kung ano talaga yung naging dahilan, ano naging basihan nila kung bakit yung pinaka-final decision nila is yung tubleron type na hagdanan. So ang gagawin ko mga kalinero, ipiplay natin yung portion lang na yun na hagdanan na yun. Tignan natin kung ano makikita natin, baka sakaling mas may malalim pang dahilan kung bakit nga naging tubleron yung hagdanan Sir Lloyd. So i na natin. Stress o sa kitchen natin, ibabad yan. Dito naman, isa pa sa nakaka-stress namin <laughs> ang laundry area. Wow! <laughs> <laughs> Ipost ko lang diyan naka-kareniero. Uh, meron lang ako napansin, kung makikita niyo sa likod mismo ni Sir Lloyd, meron siyang parang malit na box. Kung di ako nagkakamali, panel board yan. Inisip ko, ang ginawa nila, imbis gumamit existing na panel board, baka wala ng spare, wala ng space. Gumawa sila ng panibagong uh, panel board kung, kung saan nandun yung uh, extension na kitchen nila para mas malapit yung mga wire punta doon sa panel board. Ang gagawin na lang nila, babakbakin na lang nila yung wall pagagapangin papuntang panel board. Kaysa naman kapalitan yung panel board, magre-rewiring pa sila, mas medyo may gastos. Kaso nga lang inisip ko, baka may kapalit din pag nilagay mo yung panel board na yan, dyan, sa location na yan, na mas magastos in the long run. Yan ang sisilipin din natin mamaya. Sige, move forward muna tayo. Mayroon ang dami ng hagdanan, papuntang langit. Pag umakit ka, papuntang langit. Pag mo pa na, diretso ka na pierno <laughs> Pero, i-try natin umakya. nila ano talaga. Talaga, kala mo may so mga, kala mo lagari. na is, pus natin dyan. Kung mapapansin nyo mga kininyero, mayroon siyang bintana doon sa right side. Kung di ako nagkakamali, yung bintana niyan sa loob, isa dining nila Sir Lloyd. Kung mapapansin nyo, yung hagdanan mismo, pinipilit pa rin yung nag-design na maging standard yung hagdanan. Although, hindi siya standard yung slope at saka yung riser niya, pero yung thread niya, pinipilit pa rin niya. So, ang na-appreciate ko lang yung kanyang mindset na kahit na anong mangyari, yung iba hindi maging standard, pero yung ibang portion is maging standard. Kung baga doon pumapasok yung iniisip ko na si architect, nandoon pa rin yung kanyang mindset na yung concern ng space. Ganito mga kainero, nakita ko sa inyo. Yung uh, length ng thread, kung ito yung tread, ito yung riser. Yung length ng tread na to, minimum of 25 cm, maximum of 30 cm. Itong riser na to, minimum of 15 cm to 19 cm. Yun yung uh, normal na hagdanan. Na-appreciate ko rin yung ginawa nung nag-design ng hagdanan na yan. Kasi kung titignan nyo, yung kanyang uh, thread kahit hindi na standard yung slope niya at saka yung riser niya, pinipilit pa rin na gawing standard. Gawing uh, standard yung kanyang tread. Minsan, pag maikli masyado yung tread mo at saka yung, yung space mo, ang ginagawa minsan sa site, yung pinapa-slope nila para lumaki yung kanyang tread. Nangyayari ito sa site. Hindi naman kasing ganitong ka dito ka-steep nung uh, hagdanan. So, tuloy na natin mga kalinyero Baka makita na natin kung bakit hindi nila kinonsider yung option na spiral type na hagdanan at saka yung U-type na hagdanan. So, i-play na natin. tapos na sa tapo tayo. Wow. Lula Martin. DIY. So, so try po ng aking mas payat para I post ko lang yan mga kainyero. Kung mapapansin nyo yung pinto, halos na sa kalahati na nung width nung laundry area. Kung assume ko siya na yung yung width nung uh, pinto is nasa 70 cm, halos na sa kalahati na So malamang yung width nung laundry area is nasa 1.5 meters. So, ngayon makikita natin kung pwede ba yung spiral. Kasi ganito mga kainyero. Normally, ang minimum na radius ng spiral type ay nasa nasa 26 inches o 66 cm. So, kung titingnan natin yung size nila Sir Lloyd at Sir Eli, medyo mayroon silang size. So, malabo yung nagamitin na 66 cm. Hindi sila kakasya. So, gawin natin 1 meter. So, magiging radius niya is 1 meter. Ang diameter niya is 2 meters. And then, kung yung width nung laundry area is nasa 1.5, malabong kumasya yung 2 meters. So, pwedeng hindi nila kinonsider yung spiral type dahil nga hindi kakasya. So, isa rin dahilan yon mga kaininyero na hindi na talaga nila kinonsider yung spiral type. Tanggalin na natin yung option. Punta naman tayo sa second option na yung gagawin natin na U-type. gagawin mong U-type ngayong hagdanan, nakita nyo ngayon yung pintana na yan kung bakit yung binanggit kanina. Matatamaan kasi siya ng landing niya kasi magkakaroon ka ng landing kung ito yung unang uh, slope ng kanyang hagdanan at ito yung pangalawa, magkakaroon siya ng uh, problema doon sa bintana. Kung di mo sasarahan yung bintana na yan or Paliliitin mo yung bintana. Hindi ka pwedeng gumamit ng awning type kasi pag binuksan mo yung bintana na yan tatama ka doon, doon sa landing. So, magiging sagabal doon sa landing. At isa pa, kung ang pinaka-option mo is gawin mong sliding window, mapapansin mo, baka pa nilang CR yung bintana na yan. Pag inuma sa terrace, ako, asan yung CR? Tutuwa, ito ba yung CR? Biglang architectural point of view, pag nadong ka sa loob mismo, nakita mo yung bintana na yan, hindi ni architect ko gustuhin na may bintana siya na maliit, na, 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 na mataas. Then, kung ilalagay naman natin yung bintana doon sa ilalim ng uh, landing, hindi rin siya maganda, architectural point of view, kasi pagkakamalam mo, nandun ka sa ilalim, magbubukas ka ng yung bintana, mayroon kang kasama sa bahay, kung matatamad, ilag, maglalagay na lang siya doon ng basurahan doon sa butas na yan, ibubuksan lang na tatapon na yun. <laughs> so, so, hindi rin po pwede. So, sabi na natin, okay, papayag, pasasara na lang niya yung bintana, lalagay na lang na bintana na maliit, okay. Tingnan naman natin yung measurement ng laundry. Titignan natin kung papasa siya, nagagawing U-type. Sulin natin dito. Tara. So, ito naman ngayon yung hagdanan. No? Titignan natin kung bakit hindi na kinonsider yung U-type. Kasi baka din naman, naisip na nila ni architect at engineer, na gawing U-type yung hagdanan. So, inisip ko, baka mayroon din talaga silang basihan kung bakit hindi naging U-type. Tignan natin kung ano talaga naging basihan. Kung para makita natin na kung pupwede siya o hindi, kunin muna natin yung number of steps para malaman nyo na rin kung paano mag ng hagdanan. ah uh, ganito ang paraan, mga kaninyero. Normally, yung height ng kanyang uh, floor to floor ibig sabihin finished floor at at saka doon sa, sa second floor 3 meters ito yung sa mga residential na mga bahay or meron kayong ginagawa na hagdanan kahit hindi 3 meters yan para makuha mo yung length na to hangga'no kahaba yung hagdanan o kakasya ba doon sa space no kung mayroon ano meron ka itong x na to ito yung slope na to yung normal na slope niyan kung pagbabasihan natin yung mga sinabi ko kanina dito, para makuha mo yan, i-divide nyo lang yung 3 meters sa so nakukuha mong riser. So, ibig sabihin, so 3 meters divide sa riser na makukuha natin itong itong 15 cm to 19 cm. Kunin, pwede mong gamitin yung 15 kung gusto mo yung steps mo hindi masyadong mataas. Pwede mo ring 19 kung alanganin ka sa space. Pwede mong gamitan ng 19. Ngayon, gawin natin average na lang, 17 yung average niyan. 17 to. Pag dinivide mo yan, ang kakakalabasan niyan is 17. 0.6 steps. I run off na lang natin ng 18 kasi wala namang step na 0.6 i natin ng 18 steps. Kaso mga ang problema sa 18, kung alam nyo yung oro, plata, mata, ito yung minsan tinitignan ng mga nagpapagawa ng bahay, kung kahit man kung nagdi-design si architect, tinitignan nila na huwag magpo-fall yung pinaka-last steps ng mata. Kasi yung oro, medyo okay daw yan, pera siya, swerte daw yon. Then yung pangalawa, yung yung plata, medyo okay rin naman siya, huwag lang yung mata. Hindi magandang last steps yon. Bibig sabihin, oro, magbibilang ka ganito, oro, plata, mata, oro, plata. So itong last steps plata. So okay lang. Ito kasi kasi nag to sa mata. So, kung ako si client, ayoko na mag ng mata. Gusto ko, plata or oro. So, bawasan natin ngayon ng, seven, ang ah, isa. Magiging 17 siya. Ito yung final steps na natin. 17 piraso. Para makuha mo yung length na to, i-multiply mo rin yung 17 na to sa thread. Consider na lang natin yung 25 cm. So, 17, i-multiply mo ng 0.25 meters. Ang lalabas niyan is 4.25. So, magiging distance nito is 4.25 meters ang tanong, mayroon bang space yung 4.25 na yan? Kasi kung titignan natin, kung ito yung hollow blocks niya, nasa uh, 40 cm, kung bibilangin ko, isa, assumption lang, 2, 3, 4, 5. So, 5, multiply mo sa 40 cm, mga 2 meters, then wala. Sasagad siya talaga dito. So, hindi siya pwede na diretsuhan. Tingnan na natin ngayon yung U-type. Alam na natin na 17 uh, steps ang kailangan natin. Para makuha mo ngayon yung kanyang final na riser niya, i-divide nyo naman ngayon yung 3 meters sa 17 steps. Ang value niyan is 0.1764 kung di ako nagkakamali meters. Okay? So, yan na ngayon yung final na riser natin. Base yan sa 17 na steps. Marahin ko lang ito. Ngayon mga kaninyero, gusto natin na malaman kung pwede talaga yung U-type. Ito ngayon yung laundry niya, ito yung kitchen niya. Ito yung bowl ng kitchen, may pinto ito dito. May pinto rin din ito. At ito naman ngayon, yung kanyang slab. May pinto ito sa laundry. Ito yung bintana na sinasabi ko kanina na maapektuhan. Ngayon, para mas ma-visualize nyo... Ito yung screenshot ko nung uh, chat ginagawa yung kanyang extension ng kitchen. Itong slab na to is ito yon kapag ganyan ko. Nandito yung kitchen, nandito yung laundry. Itong bintana na to, ito, ito yung pinto. So para mas ma-visualize nyo, ganyan siya. Kung gagamit tayo ng U-type, mangyayari, magkakaroon nga to ng landing dito. Hahatiin natin ng ilang steps yan para makabawas. Itong door na to is ililipat to dito. Kasi matatamaan nga ng landing, i-relocate mo, additional cost yan. Imo-modify mo yung bintana, additional cost yan. So Kakaroon ka ng step dito. Isa, two, three, Four. Nakabawas ka na ng apat na steps. Hahatiin mo to, kaya tinawag na U-type. Ito ngayon yung kanyang uh, hagdanan. Baga magsimula ka punta dito, akit ka, liliko ka, iikot ka, akit ka sa taas. Sabi na natin mga kanyero itong landing na to, 80 cm. Mga ka-architect, mga ka-inhinyero dyan, huwag nyo ngayon akong basahan ng standard na sukat. Yung landing engineer, wala, wala, sa, wala, sa, wala sa standard yung landing. Mo. Mga ka yung mga, mga bago dyan, gagagraduate lang or kapapasalan ng board exam, paglabas nyo sa eskwelahan at bit-bit nyo by the book. Pag nasa field na kayo, mga kaninyero, hindi 100% na may apply mo yung by the book doon sa field. May mga pagkakataon talaga, magbibigay ka ng consideration. Like nitong sitwasyon na to, kahit ipagpilitan mo ba na maging standard yung hagdanan niya, kung talagang maliit yung space, wala kang magagawa. Minsan yung space maliit, minsan yung may are, ayaw niya ng ganyang sistema o ganyang proseso, wala kang magagawa kahit ipaglaban mo pa sa client niya, ipag-ibasahan mo pa siya ng mga codes, pagbasahan mo mga standards siya, kung ayaw ng client, wala kang magagawa. So sa ngayon, para lang makabawasan ng space, gawin na lang natin 80 yan. Para makuha mo yung distance naman na to, consider natin na 17 steps, binawas ka ng 4, magiging 13 steps ang kulang natin. I ilagay natin yung 7 dito na steps at dito naman is 6 ah, 6 steps. Para makuha mo yung length na yan, i-multiply mo tong 6 na to sa thread na naman. Uli, 0.25. Kakalabasan yan is nasa 1.5. Ngayon, yung 1.5 meters to, i-add mo dito, 0.80 plus 1.5 equals to 2.3 meters baka yung 2.3 meters nandito na mismo sa pinto na kung saan ilalagay yung pinto. So magiging sa gabal pag labas mo, hindi ka makakalabas kasi mayroon tong wall dito. So hindi ka makakapasok, kailangan mo maglaktaw papunta doon sa laundry. Ito kung magiging, kung iurong mo naman to, dito haba siya ngayon, baka sakali kung 7 to magdadagdagan ng dalawa, magiging 9, baka wala ka na rin namang space dito sa wall na itong slab na to. Naisip ko mga kaninyo na yun ang baka naging concern no nag-design ng hagdanan. Kaya mas pinili nila na gawin na lang tubleron. Nakatipid siya ng pintana, nakatipid siya ng pinto, yung maliit lang nakapiranggot na hagdanan na yun, ang kinonstruct nila. Kung titignan natin, siya, hindi siya maganda tignan yung hagdanan na yan, pero kung titignan mo yung cost point of view, nakatipid si Sir Lloyd. Then kung halimbawa wala talagang option at gawin mo yung tublero na yan, ang gawin nyo lang is lagyan nyo lang ng bull nose yung pinakahagdanan niya, ayusin nyo yung pagkakagawa, and lagyan ng rubber yung thread para hindi madulas. At talagang kailangan nyo lang i-accept na pag naglalakad ka o pag aakyat ka dyan, is kailangan nyo mag sideway para makaakit ka sa taas. At kung maganda lang yung pagkakawa ng reeling na yan, baka masanay na rin kayo na gamitin yung hagdanan na yan against doon sa magagastos nyo kung sakasakaling na ayusin nyo yung hagdanan. So, ngayon kung tatanungin naman niyo ako kung ano yung option ko, gantong option ko mga kininero, no? So ito ngayon ang naisip kong option mga kalinyero na gawin na lang L-type kung ito ngayon yung uh, beam sa taas, ang gagawin lang natin ay sisirain lang natin yung buong, yung slab na to at dito ka ngayon magsis pinakalas na steps mo. Magkaka L-type ka, ikot kang ganyan, mapunta doon sa baba. Baba, magdagdag ka ng mga steps dito, magkakaroon ka ng konting landing, das liliku ka at ito na ngayon yung magiging steps mo. So, mahaba ngayon yung hagdanan mo. Ngayon, itong beam na to na ginawa nila, nasa kay engineer na yan kung kailangan ba bang basagin yan. Kung hindi naman natatama yung ulo mo pag umakit ka, at lalagpas naman yung ulo mo, okay na na hindi nasirain. Si engineer ng bahala dyan kung paano niya titibayan itong portion na to para pagkakabitan na itong hagdanan. So, yun ang nakikita kong option mga kaninyero. Nakabawas ka ng gastos ng bintana, nakabawas ka ng gastos ng doors, at nakabawas ka rin naman ng gastos ng kabuuan. Ngayon, mas gusto mo pa makatipid, pwede ka naman gumamit ng steel type na hagdan. Basta maganda ng pagagawa, napinturahan ng maayos, yung pinaka-frame lang niya. Ngayon yung spread niya, gamitan mo ng precast kagaya nakikita niyo sa akin ngayon. Precast para kahit papano hindi madulas. Alala niyo mayroon tayong panel board dito. Sana makita to ni Sir Lloyd na yung panel board na to pag hindi maganda ang mag construct nung, nung, hagdanan na yan, may tendency na yung tubig na to papasok doon sa gilid ng wall, pupunta doon sa panel board. Kaya pwedeng ilipat yan dito or kailangan i-waterproofing yung pagitan ng wall at saka yung hagdanan. Nakatipid ka nga ng panel board dito sa existing house mo, gumastos ka naman dito. So yun ang sinasabi ko kanina kung bakit ko nabanggit yung panel board na to. So I hope mga kaninyero no, at uh, nakapagbigay ako sa inyo, nakapag-share ako sa inyo ng aking option sakaling kaling mab mabigyan tayo ng pagkakataon na Sir Lloyd makita niya itong vlog na to at i-consider niya itong option na to. O may share nyo na lang din para makarating kay Sir Lloyd to. So, paano mga kaninyero? Kung hindi pa kayo nakapag-subscribe sa channel ko, please subscribe to my channel. At saka hit na lang din ng bell, notification below para ma-notify kayo pag may bago kong upload next time. So, paano mga kaninyero? Bye!